Magandang araw po sa ating lahat. Sa video na to ay magsa-sound check tayo ng isang Aiwa na nabili ko sa recycle shop. Ito po yung kanyang model XG-530G. Ito po ay 90 watts lang. So umpisahan na natin. May remote pa po siya. Try natin. So okay. Umpisahan natin sa CD, kaya lang maikli lang tayo magpagtugtog kasi makaka-copyright tayo. Lagay natin siya sa 1. Okay, play tayo. Lipat agad natin sa sunod na kanta. So wala pang problema, parang bago. Parang bagong linis lang. Mamaya sa Bluetooth try naman natin. So hanggang dyan lang po yung sa CD, makaka-copyright po tayo. Try natin sa 2. Play. So okay. Wala po itong Bluetooth, kaya lang meron po tayong receiver. Try po natin sa Bluetooth.
ano pa rin pa talaga siya. Parang hindi halatang luma. Matagal na tong model. So kahit wala siyang built-in na Bluetooth, pag may naman may receiver ka, walang problema. Yung tape lang yung wala kasi tayong pang testing, wala kasing tape dito eh. Kaya Bluetooth lang tsaka CD natin siya may try. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood sa video. Sa mga bagong nag-subscribe, maraming salamat po sa inyo. God bless po sa ating lahat.